Gipaulanan og bala sa Dekalibreng Armas ang CAFGO detachment ug nadamay ang upat ka miyembro sa pamilya sa CAFGO tungod kay giharas ang ilang detachment kagahapon sa gabii tungod sa personal nga atraso. Ang insidente nahitabo sa Barangay Sabong, Lamitan City dinhi sa probinsya sa Basilan kung di inaangin pa sa away ang upat ka miyembro sa pamilya ni Romy Mangkabong. Sumala sa report sa Lamitan City Police Office, gawas kang Romy Mangkabong alano nga nakaangkon og grabing igo sa bala sa nagkadaiyang party sa iyang lawas, nadamay pa ang iyang asawa nga si Hasma Mangkabong. Ang iyang pag-umangkon nga si Juni nga usa ka 10 anyos nga bata ug sina Sira Moreno nga anak sa kauban ni ining CAFGO. Sumala ni Colonel Cyril Santander. Meron pong hinaras na patrol base, yung sa Sabong patrol base namin. Yan po hinaras ng mga lawless elements. Ito po ma'am ay mga kamag-anak, mga family po ng mga ating CAFGO na naka-assign doon sa patrol base na yon, which is malapit kasi yung mga bahay din nila sa nasabing patrol base po. Maliit lang naman ito na grupo ma'am kasi lawless elements yung suspected na may gawa nitong harassment sa ating patrol base. Daling gidala ang mga biktima sa Lamitan City Hospital apan tungod gikinahanglan kini og laing operasyon, gibiyahe dayon kini padulong sa Zamboanga City. Sumala ni Colonel Santander. Opo, ganun po yung lumalabas, initial na lumalabas. Mukhang rido nga po ito kasi aming napag-alaman initially na baka connected ito doon sa mga nangyari na may mga namatay na lawless elements malapit din doon sa area po. Yes ma'am, wala pong itatakot po yung ating mamamayan at kontrolado po natin yung sitwasyon po. In fact, yung Sabong detachment malapit po ito sa Campo 1. Kaya marami kaagad tayong tropa na nakapag-reinforce doon. Samtang ang PNP Lamitan naghimo na og lawom nga investigasyon kabahin sa kaso. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.